Nongjem, nakikita mo ba ang mga nakikita ko? Tanong ni Robles sa kanyang maestro habang nagmamasid sila sa paanan ng bundok. Ang ano, Roble? May kakaiba ba? Sagot naman ni Nongjem. Matapos sumagot ni Nongjem ay agad din namang lumapit si Robles sa kanyang kinaroroonan upang ituro ang kanyang mga nasilayan. Ayon kasi kay Roble, na noong mga oras na yon ay meron siyang nasipat na isang tipak na bato na merong mga nakaukit na simbolo. Kulay pula ang ukit sa batong yon, kaya madali itong nasipat ni Roble kahit siya ay nasa malayo. Di na muna nila piniling puntahan ang tuktok ng bundok sa kadahilanang hindi pa nila natatapos ang pagmamasid sa paligid. Napaka-importante para kila Roble ang bagay na yun upang mapaghandaan ang muling pagsugod ng mga maranhig. Hindi na iniisip nila Roble ang mga aswang o ano pamang nilalang sa kadahilanang ang nais lamang nilang patayin noong mga oras na yon ay ang demonyong napag-isa ang lahat ng uri ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pagsapit ng hapon noong ding mismong araw na yon, ay siya namang pag-umpisa ng paglalakbay nila Roble patungo sa pugad ng mga maranhig. Di pa nga sila nangangalahati sa bundok, ay siya namang paglitawan ng mga maranhig. Sa pagkakataong yon ay wala na ang mga maranhig na nakalaban nila Roble noong nagdaang gabi. Ang tanging naroong pinuno ng mga maranhig ay hindi pamilyar sa paningin ni Roble. Paglalarawan ni Roble dito na isa yung matandang lalaking merong mahabang buhok na halos umabot sa leeg nito. Kayumanggi din ang balat ng lalaking yon at napakaraming kulubot sa kanyang katawan. Alam na alam ni Robleng maranhig ang lalaking yon dahil sa abnormal na paggalaw ng mga kamay nito. Yung tipong parang nababali ang paggalaw ng kanyang mga daliri. Ganon ang nasisipat ni Robleng kakaiba sa matandang yon. Maliban pa sa abnormal na paggalaw ng katawan nito, ay ang pagsilay din ni Roble sa leeg ng lalaking yon. Pansin niyang merong gumagapang sa loob ng leeg nito na para bang isang malaking uod. Kahit na anong balik tanaw ni Roble sa nakaraan upang maalala ang pinuno ng mga maranhig na kanyang nakita, ay wala talaga siyang naaalala. Animoy isa yung datong kababangon lang sa hukay nito. Matapos magkatinginan nila Roble at ng maranhig, ay ang pagsugod naman ng mga alipores nito sa kanilang kinaroroonan. Halos mapatag na ang buong damo sa bundok ng Tubahon dahil sa rami ng mga maranhig na papasugod sa kanila. Nang makita naman ito nila Nongjem, ay agad naman silang nagsihanda sa magaganap na labanan. Dahil sa maraming araw at gabi na ang lumipas na walang humpay silang nakikipaglaban, ay di na maikakaila sa kanilang mga sarili ang pagod na kanilang nararamdaman. Kahit ang utak nila ay iniisip ang pakikidigma, pero ang katawan naman nila ay papasuko na. Nongjem, atras ka ng konti. Ako muna ang sasalubong sa mga demonyong yan! Sigaw ni Roble sa kanyang maestro. Nang marinig naman ito ni Nongjem, ay agad itong tumungo sa likuran ni Roble upang magsilbing tagapaslang ng mga maranhig na lumalagpas sa kinaroroonan nila. Nang makapag-umpisa ang digmaan, ay halos matambakan sila Roble ng mga uod. Napakaraming uod noong mga oras na yon
dahil sa rami din ng mga maranhig na kanilang napaslang. Kahit anong gawing pagsugod ng mga maranhig kay Roble, ay hindi pa rin ito nakakalagpas sa kanya. Lahat ng lumalapit ay walang sawang kinikitila ng buhay ni Roble, gamit-gamit ang kanyang kalis. Dahil sa napakarami ng namatay na maranhig noong mga oras na yon, ay bigla na lamang nagbigay ng senyales ang pinuno nito na itigil na muna ang pagsugod kila Roble. Kasabay ng pagsenyas ng dato, ay siya namang pagtalo nito sa kinaroroonan ni Roble. Matapos nitong tumalon ay siya namang pag-iba ng anyo nito na siyang labis na ikinagulat ni Roble. Buong buhay niyang binalot ng hiwaga ay hindi pa nasisilayan ang ganoong uri ng nilalang. Paglalarawan ni Roble sa kaanyuan ng lalaking yon ay parang isa yung nilalang na nilikha sa purong anino. Napakaitim kasi ng balat nito na halos hindi mo na masilayan sa tuwing yumayakap ang ulap sa buwan. Ang buong katawan ng nilalang na yon ay purong anino, maliban lamang sa mukha nito. Dahil ang mukha ng nilalang na yon ay animoy isang bungo ng bayawak. Naninilaw na ang bungo nito na parabang napakatagal na nitong namayapa. Maliban pa sa kahindik-hindik nitong muka, ay ang mahahaba rin nitong mga sungay. O, napakabuti mo, o aking Panginoon. Isipin mo, sa pangatlong araw ng buhay ko, ay makakakain ako ng tao. Wika ng nilalang na yon matapos nitong makapagpalit ng anyo. Nang marinig yon ni Roble, ay doon niya napagtanto na kababangon lang ng nilalang na yon sa kanyang hukay. Kisap mata lang ang pagitan ng pagsipat dito ni Roble, ay agad itong naglaho na parang bula. Hanggang sa ilang minuto ang lumipas ay napansin ni Roble na nasa likuran na niya ang nilalang na yon. Paghataw niya ng kanyang kalis na hawak, ay agad din namang nawala ang datu sa kanyang likuran. Balewala ang mahiwagang sandata mo kung hindi mo ko matatamaan. Dagdag pa ng nilalang nakaharap nila Roble. Nang marinig ni Roble ang pangungusap ng nilalang na yon, ay mas pinili niyang mag-isip ng usal na angkop dito kesa sa makipagtalo pa ito. Inisip ni Roble ang sinabi sa kanya ng Garuda noong mga panahong nagsasanay pa siya sa ilalim ng pangangalaga nito. Hanggang sa biglang pumasok sa isipan ni Roble ang isang usal na pantawag sa isang likha ng Panginoon na nangangalaga sa kidlat at apoy. Huwag kang magbunyi ng maaga, demonyo. Baka matulad ka sa mga kasama mo. Wika ni Roble matapos nitong makapag-usal sa kanyang mga kamay. Nang handa na ang lahat ng kailangang usal ni Roble, ay dali-dali naman itong gumuhit ng simbolo sa hangin. Sinongjem naman noong mga oras na yon ay patuloy lamang sa pakikipaglaban sa mga alipores ng datong yon. Pagpakawala ni Roble ng simbolong nasa ere, ay siya namang pagliwanag ng kalangitan. Segundo lang ang pagitan nang biglang merong bumabang nilalang sa langit na punong-puno ng kaluwalhatian. Sa pagbaba ng nilalang na yon ay halos ikamatay naman ito ni Roble dahil sa pag-usok ng kanyang katawan. Nangangailangan ang pagtawag na ginawa ni Roble ng kalahati ng buhay niya. Kumbaga,
ang kabayaran sa ritual na yon ay ang kanyang mismong sariling buhay. Sa bawat karimlan ng ating buhay, ay merong isang liwanag na lalapit sa atin. Kagaya ng ulan, walang kapangyarihan ang nananatiling nasa mataas na posisyon. Tandaan mo, demonyo, kahit kailan ay hindi magwawagi ang kasamaan laban sa kabutihan. Mapatay mo man kami ngayon, ay asahan mong meron at merong uusbong na panibagong tagapagtanggol ng sangkatauhan. Wika dito ni Ruble. Pag-apak ng nilalang na tinawag ni Ruble ay siya namang pagsugod nito sa mga maranhig na kanilang kaaway. Maniwala kayo o hindi, pagsugod ng nilalang na yon ay halos hindi pa tuluyang nabunot nito ang espadang nasa kanyang tagiliran. Ang lahat ng maranhig na nadaanan nito, maging ang lalaking nagpalit ng anyo, ay bumagsak sa lupang wala ng buhay. Matapos itong gawin ng nilalang na tinawag ni Ruble, ay siya namang paglapit nito sa kanya upang kunin ang kanyang alay. Inilapat lang ng nilalang na yon ang kanyang kamay sa mukha ni Ruble, at matapos nito ay ang paglaho naman nito na parang bula. Ruble, sagrado ang usal na yon. Bakit mo ginamit? Ang pagtawag sa mataas na uri ng nilalang kagaya ng anghel ay nangangailangan nito ng malaking taon ng buhay ng tao. Sabi ko naman sa iyo, Ruble, noong nasa bahay pa lamang tayo, walang kwenta ang digmaang ito kung isa sa ating tatlo ay mamamatay. Wika ni Nong Jem sa paglapit nito kay Ruble. Hinang-hina na si Ruble noong mga oras na yon dahil sa pagod nitong nadarama. Sinasabayan pa yon ng antok niya dahil sa 2 oras lamang itong natutulog sa 3 araw na sunod-sunod. Pwede pa naman nating balikan na lang ang lugar na to, Ruble. Hindi katapangan ng pagsugod sa laban ng hindi nag-iisip. Baggus ay isa yung kamangmangan. Dagdag pa ni Nong Jem. Pero Nong Jem, si Mang Lucas, kailangan nating iligtas si Mang Lucas. Hindi ko hahayaang meron na namang mawala sa mga mahal ko sa buhay. Sana naman maintindihan mo ko, Nong Jem. Sagot naman ni Ruble habang mangiyak-ngiyak ito. Dahil sa naubos na ang kanilang kaaway sa bundok na yon, ay pinili na lang munang magpahinga ng magmaestro. Kampante naman silang walang susugod sa kanila roon, gawa ng naglagay na si Nong Jem ng mga pangontra sa iba't ibang mga nilalang na naninirahan sa lugar na yon. Humiga ka na muna dyan at matulog. Dahil bukas na bukas ay uuwi tayo sa tahanan ni Lucas. Huwag ka nang sumuway, Ruble, sa nais ko. Dahil para rin naman yon sa ikabubuti ng iyong buhay. Ayokong dumating sa puntong magwakas ang buhay mo dahil lamang sa walang kabuluhang digmaan. Wika ni Nong Jem sa kanyang disipulo. Si Ruble naman noong mga oras na yon ay nananatili lamang na nakatingin sa mga bituin na para bang napakalalim ng iniisip nito. Animoy para kay Ruble ay kabiguan na ang maituturing ng pag-atras sa labanan. Kinaumagahan ay nakauwi naman ng ligtas ang magmaestro. Pagdating nila sa tahanan ni Mang Lucas, ay agad din naman silang kumain ng mga pagkaing natira sa bahay na yon. Kahit hindi pa luto ang mga pagkain doon, ay walang pagdadalawang isip na kinain to nila Nong Jem. Kahit ang mga isdang inuuod na ay pinagtiyagaan pa rin ng magmaestro. Wala din naman silang pagpipilian noong mga oras na yon
kung hindi ang sidlan ang kanilang mga tiyan. Bukod kasi sa gutom na kanilang iniinda, ay ang pagod at bugbog din nilang natamo sa labanan. Pagsapit ng gabi, ay merong isang pangyayaring hindi inaasahan nila Ruble. Habang kumakain sila ng hapunan, laking gulat na lamang nila nang biglang merong sumipa sa entrada ng pintuan ng bahay ni Mang Lucas. Tumilapon ang mga kahoy sa pintong yon dahil sa lakas ng pagsipa ng kung anumang nilalang ang nasa labas ng bahay. Magandang gabi sa'yo, Ruble! Wika ng demonyo. Nang marinig ito ni Ruble, ay agad niya namang kinuha ang kalis na nasa ilalim ng kanyang upuan. Pagbunot ng kalis ni Ruble, ay siya namang pag-upo ng demonyo. Wag naman, Ruble. Maawa ka. Dagdag pa ng demonyo. Paghataw ni Ruble sa demonyong yon ng kanyang kalis, ay agad din naman itong umilag at dali-daling tinungo ang labas ng bahay ni Mang Lucas. Ruble! Kailangan mo pa ng ilang libong taon bago mo ko matalo. Pangungutya ng demonyo. Kasabay ng pagwika ng demonyong yon ay ang pagbaba ng talukbong nitong suot sa kanyang katawan. Nang masipat ni Ruble ang katawan ng demonyong yon, ay laking gulat na lamang niya nang makita niya ang ulo ni Alberto na nagsalin sa kanya ng pagiging maranhig na nasa dibdib ng demonyo. Buhay pa ang ulong yon dahil sa gumagalaw pa yon. Ang kalis ding nakuha ni Ruble sa kabundukan ng Loreto ay suot-suot na ng demonyo na siyang labis na ikinagalit ni Ruble. Kahit iba na ang liwanag na ibinigay ng bato ng medalyong yon, ay alam ni Rubleng yon ang pinakuha sa kanya ng demonyo. Ruble! Matagal ka ring nawalay sa medalyong pagmamayari ko, ah! Kumusta? Pagmamayari mo? Walang karapatan ng demonyong magmay-ari ng anumang bagay na nasa mundong ito. Dahil hindi kayo mga totoong anak ng Diyos. Kayo na siyang lumihis ng landas ay nararapat lamang na pahirapan ng Panginoon. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang nagsalita ang ulo na nasa dibdib ng demonyo. Ang salitang binibitawan ng ulo na yon ay halos hindi maintindihan ni Ruble. Animo yung ginagamit nitong dialekto ay kakaiba. Pagpasensyahan nyo na tong alaga kong si Alberto, ha? Di kasi ito nakakapagsalita ng lengguwahe ng tao, eh. Wika ng demonyo. Dahil sa wala namang pagkilos ang demonyong yon, ay inunahan na ito ni Nong Jem. Pagsugod dito ni Nong Jem sa pinto ng bahay ni Mang Lucas, ay walang pagdadalawang isip na hinataw niya ito ng kanyang buntot paging hawak. Paghataw dito ni Nong Jem, ay agad namang naglaho ang demonyong yon sa kanyang harapan. Bigla itong lumitaw sa kanyang likuran at walang awa siya nitong pinagsusuntok sa likod. Dahil sa mga nasilayan ni Ruble noong mga oras na yon, ay agad naman itong sumugod upang hatiran ng tulong ang kanyang maestro. Paghawak ng demonyo sa ulo ni Nong Jem, ay agad naman itong inuntog-untog sa kahoy ng pinto ng napakalakas. Halos mawalan na ng malay si Nong Jem dahil sa lakas ng puwersang pinakawala ng demonyo. Paglapit dito ni Ruble, ay agad din naman itong lumabas ng bahay hatak-hatak si Nong Jem. Nagsisisigaw na noon si Nong Jem habang tumutulo ang dugo sa bibig at tenga nito
dahil sa sakit ng pagkakahatak sa kanya. Huwag mong idamay ang maestro ko! Lumabang ka ng patas! Wika dito ni Roble. Nang makalapit na dito si Roble, ay agad din namang binitawan yon ng dyablo at siyang paglaho nito. Kasabay ng paglaho ng demonyo, ay ang paglitaw naman nito di kalayuan sa kinaroroonan nila Roble. Animoy nagiging usok ang demonyong yon sa bawat paglaho nito sa kanyang kinaroroonan. Alam mo, Roble, kahit gaano pa makapangyarihan niyang hawak mo, baliwala rin. Dahil sa hindi mo kaya ang abilidad kong taglay. Sinabi ko sa iyo noon pa man na nakita ko na ang hinaharap. Labis akong mapaglaro sa mga mortal, Roble. Kaya mag-iingat ka. Dahil malay mo, itong mga nangyayaring ito ay kagagawang ko din mismo. Ano sa palagay mo, Roble? Ha? Sagot naman ng demonyo. Sinongjem naman noong mga oras na yon ay halos maubusan na ng dugo sa kanyang katawan dahil sa dami ng isinuka nito sa lupa. Iniinda din ni Nongjem ang mga suntok na natamo niya sa kanyang likuran na animoy nabali ang ibang mga buto nito sa kanyang katawan. Ano bang pakialam mo sa matandang yan? Ni hindi mo nga yung kadugo eh. Ang matandang yan, Roble, ay bigo. Isang mortal na dumanas ng parusa ng Panginoon mo sa pamamagitan ng kanyang pagmamahal sa asawa. Ano tanda? Tama ko, di ba? Dagdag pa ng demonyo. Halos mapudpud na ang mga ngipin noon ni Roble dahil sa kanyang mga naririnig. Di na niya mawari kung anong kanyang dapat gawin upang mapaslang lamang ang demonyong yon. Maliban pa dyan ay labis ring ikinaiirita ni Roble ang pagsilay sa buhay na ulo ni Alberto. Matapos makapag-isip ni Roble, ay agad naman itong sinugod ang dyablo upang kitilan ito ng buhay. Dahil sa hindi pag-iisip ni Roble nang sinugod niya ang dyablo, naging hudyat yun ng isang pagkakamali. Nung mga oras na malapit na siya sa dyablo, ay agad naman itong naglaho at tumungo sa kinaroroonan ni Nongjem. Animoy naghihingalo na noon si Nongjem, pero hindi pa rin ito tinatantana ng demonyo. Paglitaw ng demonyo sa kinaroroonan ni Nongjem, ay agad naman itong nagpakawala ng suntok patungo sa matanda. Bumulwak ang dugo ng maestro ni Roble sa kanyang bibig na siyang agarang ikinawala ng malay nito. Matapos yan ay kumaway pa ang demonyo kay Roble at agaran ding naglaho kasama ang kanyang maestro. Okay, sunod kagad natin yung 35. Angas nito.